Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa inyo, Kuya Bari. Marami na po akong kwentong napakinggan tungkol sa mga aswang mula sa inyong channel. Kaya naman, nahimok din akong ibahagi itong istoryang naikwento sa akin ng aking ina. Nangyari daw po ito taong 1987 sa isang liblib na baryo sa isang bayan na sakop ng Capiz. Siya nga po pala, ako po si Amara, 28 anyos sa kasalukuyan. Noong mga panahong iyon, 18 anyos pa lamang po ang aking ina. Bilang panganay sa 5 magkakapatid ay siya ang humahalili sa kanyang mga magulang sa pagbabantay po ng mga nakababata niyang mga kapatid sa tuwing pumupunta ang mga ito sa bukid. Hindi na kasi siya nagpatuloy pa sa pag-aaral ng kolehiyo gawa ng hirap sila sa pinansyal na aspeto. Naging taong bahay na lamang siya simula noong nakatapos ng high school. Ang 3 sa mga kapatid niya ay nag-aaral pa ng elementarya. Samantalang ang sumunod sa kanya ay nasa 15 anyos na kaya lamang ay may kapansanang itong taglay. Hindi ito nakakalakad o nakakaupo man lang. Palagi lang daw itong tuwid na nakahiga. Butot balat na ang pangangatawan nito at maputla ang kulay ng kanyang balat. Nakapagsasalita naman ito, ngunit hirap din. Itong kapatid niyang ito ay itago na lang natin sa pangalang Nena. Si Nena, Kuya Bari, ang pinakamatagal matapos pagdating sa pagkain. Sobrang hina kasi nitong ngumuya at lumunok. Talagang kailangang paglaanan pa ng mahabang oras kapag nagpapakain si nanay sa kanya. Gusto niya kasing mabusog ng husto ang kapatid, kaya nagtatyaga siyang subuan ito kahit pa umabot na ng ilang oras bago matapos kumain. Kung minsan naman ay tinutulungan siya ng kanyang pinsan na si Olat kapag wala itong pasok sa eskwela. Magkapit-bahay lang naman sila kaya kapag nangangailangan siya ng tulong ay madali lamang niya itong natatawag. Subalit noong lumipat daw po ng tirahan ang pamilya nila Olat sa lungsod ay doon na nagsimulang nahirapan ang nanay. Nalulungkot din siya gawa ng wala na siyang nakakakwentuhan. Ngunit isang araw, bumisita sa kanila ang pinsan kasama ang 2 kaibigan nitong babae at lalaki na ayon pa kay Olat ay magnobyo umano ang 2. Tagalungsod daw ang mga ito at sa puntong iyon ay nagtanan daw gawa ng hindi raw boto ang mga magulang ng babae sa kanilang relasyon. Inihayag din ni Olat na tinutulungan niya raw ang mga kaibigan gawa ng naaawa raw siya sa mga ito. Hindi naman nagkulang ang mga magulang ni nanay na pagsabihan ang magkasintahang ito na hindi tama ang kanilang ginagawa. Ayon sa mga ito na hindi dapat magpadalos-dalos sa mga desisyon dahil baka pagsisihan pa nila sa huli. Kinumbinsi pa nga nila na marapat lamang na umuwi na ang mga ito dahil tiyak na nag-aalala na ang kanilang mga magulang. Tila naman hinaplos ang puso ng mga magulang ni nanay nang mangiyak-ngiyak ang babae na sinabi ang kanyang kondisyon. Buntis pala ito at nang ipaalam niya sa kanyang mga magulang ay galit na galit ang mga ito at pinagbantaan pa ang buhay ng kanyang nobyo, maging ang kanilang magiging apo, gawa ng nais ng mga ito na makapagtapos siya ng pag-aaral na walang sagabal. Hindi naman kasi halata ang umbok ng tiyan nito, gawa ng nasa 3 buwan pa lamang ang kanyang ipinagbubuntis. Tiyo, tiya, doon po sana sila titira sa bahay namin dati. Pakiusap lang po sana na tignan-tignan niyo muna sila dahil hindi pa po nila kabisado ang ating baryo. Pagsusumamo ni Olat na hindi na nahindian ng mga magulang ni nanay.
Sinabi pa ni Olat na hindi muna daw siya makakadalaw-dalaw para rin hindi sila matuntun ng kanilang mga magulang. Kahit pa labag sana sa kalooban ng mga magulang ni nanay ang ideyang iyon, ay hindi na rin naman sila umangal pa. Sa araw ding iyon, nagtulungan sina nanay, mga kapatid niya at ang magkasintahan na maglinis sa dating bahay ni na Olat. Mabilis din namang nakagaanan sila ng loob ni nanay gawa ng magkaedad lamang pala sila. Kuya Bari, itago na lang nating Yoli ang pangalan ng babae at Popong naman ang lalaki. At dahil nga sa wala namang kakilala ang dalawa sa baryo, ay doon kila nanay sila laging nagtatambay kapag wala silang ginagawa sa kanila. Kung minsan ay sumasama si Popong sa mga magulang ni nanay sa bukid. Kung anong nakakain ni nanay ay nakakain din ng mga ito dahil parang anak na rin ang turing sa kanila. Hanggang sa isang araw, dinugo itong si Yoli. Bigla na lamang daw kasing sumakit ang tiyan nito at iyon na nga ang nangyari. Nataon naman sila lang dalawa ni nanay ang nasa bahay, maliban kay Nena. Hindi alam ni nanay nga kung ano ang kanyang gagawin sa puntong iyon. Mabuti na lamang at umuwi ang kanyang itay para kumuha ng pananghalian. Hindi kaagad natigil ang pagdurugo ni Yoli at pansin na ni nanay na namumutla na ito ng husto. Kung kaya't dinala ng lolo ang babae sa isang albularyo. Doon ay may ipinainom ito sa kanya na pampatigil daw ng kanyang pagdurugo. Sa susunod, Ineng, mag-ingat kang mabuti ha. Munti ka nang malaglag ang batang nasa iyong sinapupunan. Mabuti na lamang at naagapan natin. Bili ng albularyo sa kanya nang matapos siya nitong bigyan ng karampatang lunas. Dahil sa nangyari, nagpasya ang mga magulang ni nanay na doon na muna sa kanilang bahay magpapahinga si Yoli. Subalit umayaw ito at sinabing kaya naman niya ang kanyang sarili. Nahihiya rin daw siya sa pamilya ni nanay kaya ayaw niyang maging pabigat pa. Andyan naman daw ang kanyang nobyo para mag-alaga daw sa kanya. At dahil nga sa hindi nakumbinsi ng ina ni nanay si Yoli, ay hinayaan na lamang niya ito. Pinasamahan na lang sila kay nanay para kung sakaling may mangyaring hindi maganda, ay makakahingi kaagad sila ng tulong. Dumating ang isang araw. Nasa kailaliman na ng gabi nang may narinig umano ang nanay na mga kaluskos sa silid ni na Yoli. Narinig niya ring tila may dumadaing. Susubukan sana niyang silipin ang dalawa nang bigla siyang matigilan. Bigla na lamang napatakip ng bibig si nanay nang maalalang baka may ginagawa ang dalawa na hindi niya dapat makita. Natampal na lamang niya ang sarili sa noo, gawa ng kamuntikan pa siyang naging bastos. Ngunit ang mga daing na iyon ni Yoli ay mas lalong lumakas pa kasabay ng pagsigaw ni Popong na nanghihingi na ng saklolo. Kaagad din namang napatayo si nanay na noon ay nakahiga ng muli. Sa paglapit ni nanay kina Yoli ay nasipat niyang dinudugo na naman ito. Taranta siyang lumabas ng bahay para puntahan ang kanyang ama at ina. Medyo malayo-layo rin ang bahay ni nanay, kaya naman hingal na hingal siyang nakarating sa kanila. Nasa bakuran pa lamang siya ay nagsisigaw na siya ng saklolo. Nang puntahan ng mga magulang ni nanay ang bahay ni Yoli, ay tumambad sa kanila ang hitsura nito. Umiiyak na noon si Popong at nagmamakaawa na kailangan na nilang madala sa ospital ang kasintahan at baka mapahamak pa ito kung hindi ka agad matignan ng mga doktor. Ang ama naman daw noon ni nanay ay hindi ka agad nakagalaw, gawa ng tila ba may sinisipat ito sa labas ng bintana. Ngunit
nang tapikin umano ni nanay ang balikat ng ama, ay kaagad din naman itong nagbawi ng tingin sa labas at nagwikang, "Popong, kanina pa ba nakabukas ang bintana?" Tinugon naman ito ni Popong ng oo. Naiinitan daw kasi si Yoli kaya ito'y binuksan niya. Dagdag pa niya, mga ilang minuto lang daw makatapos na makalanghap ng hangin si Yoli mula sa nakabukas na bintana ay bigla na lamang daw sumakit ang kanyang tiyan. Binuhat ng lolo si Yoli at sinabi niya kay Popong na masyadong malayo ang baryo sa bayan kung saan mayroong pagamutan. Doon na lang daw dalhin si Yoli sa albularyo dahil baka kung ano pa daw ang makasalubong nila sa kakahuyang bahagi ng daan palabas ng baryong iyon gayong 10 oras pa naman ng gabi. Mahabang paglalakad pa ang gagawin nila para makarating sa highway at hindi pa nila sigurado kung sa mga oras na iyon ay may pumapasada pa. Hindi na tumutol pa si Popong at nagmadali nang sumunod kay lolo. Pati si nanay ay sumama na rin. Ang lola naman ay nagbalik ng bahay para bantayan ang iba pang mga anak. Lakad-takbo ang ginawa nila lolo noon at habang pabilis ng pabilis ang kanilang hakbang ay palakas din ng palakas ang daing ni Yoli. Dahil na rin sa awa sa kasintahan, si Popong na ang nagpresentang magbuhat dito. Si nanay naman na nakasunod sa likuran ay may daladalang sulo. Subalit bigla na lamang namatay daw ang apoy sa daladalang sulo ni nanay nang napadaan sila sa ilalim ng mga puno. Bigla kasing umihip daw ang isang malakas na hangin na bigla rin namang nawala. Masukal na kasi ang bahagi ng daan ay yun na kung saan ay shortcut para mas mapabilis ang pagtungo nila sa bahay ng albularyo. Sa puntong nawala ang liwanag ng sulo ay tanging ang tanglaw na lamang nila ay ang liwanag ng buwan ay siya namang pagsigaw ni Yoli. Anito, sobrang sakit na daw. Si Popong ay hindi na natigil sa pag-iyak at paulit-ulit niyang binibigkas ang mga salitang, "Huwag kang bibitaw, Yoli." Bahagya pa silang natigilan nang biglang umalulong ng paulit-ulit ang mga aso mula sa kung saan. Nang kapain umano ng lolo ang bulsa nito, napamura na lamang ito gawa ng hindi pala nito nadala ang kanyang posporo. Kaya naman pinalitan na nito si Popong sa pagtangan kay Yoli. Marahil ay nabibigatan na rin ng lalaki kaya naman ay ipinaubaya na lang niya ang pagbuhat sa kanyang kasintahan. Nang si lolo na umano ang may tangan kay Yoli ay hindi na ito nagsalita pa. Tila seryosong-seryoso ito habang nakikiramdam sa paligid. Si nanay naman ay ganoon din. May kutob kasi silang inaaswang si Yoli. Mabuti na lamang at nang makarating sila sa bahay ng albularyo ay naroroon ito. Tila hinihintay ang kanilang pagdating. Nang inilapag ni lolo si Yoli ay hindi na ito gumagalaw. Mababakas din sa pagmumukha nito ang matinding kirot na nararamdaman. Maya-maya'y hinipan-hipan ng albularyo ang ulo at tiyan ni Yoli habang bumubulong-bulong. At sa paglipas lang ng ilang sandali ay gumalaw si Yoli at nagsimulang umungol. Ngunit ayon sa albularyo ay kailangan niyang gawin ang bagay na hindi nila ikasasaya para sa kaligtasan ni Yoli. Agad namang napatanong si Popong kung ano iyon. Ayon sa albularyo, upang mailigtas umano si Yoli sa kapahamakan ay kailangan daw nitong ilabas ang laman ng kanyang sinapupunan. Dahil kapag nagtagal pa sa ganoong sitwasyon ang babae ay tiyak silang dalawa ng kanyang ipinagbubuntis ay mawawalan ng buhay. Batid ni nanay noon na tutol si Popong gawa ng labis itong nasasabik na masilayan ang anak kapag ito'y malusog na naisilang. Kuya Bari, sa panahong iyon ay 5 buwan na ang tiyan ni Yoli. Pero kailangan niyang magdesisyon
para sa kaligtasan ng kanyang nobya. Batid ni nanay na litong-lito si Popong ng mga sandaling iyon at ilang beses din siyang napabuntong hininga. Palipat-lipat ang kanyang tingin sa mga taong nakapalibot sa kanya na naghihintay sa kanyang kasagutan. Hanggang sa nasipat na lamang ni nanay na ikinuyom ni Popong ang kanyang mga kamay habang nanginginig itong nagsalita. Kahit masakit sa kanya, ay sumang-ayon siya sa nais ng albularyo. 3 araw ding hindi nakabangon si Yoli. Sa bahay ni nanay siya ipinauwi ng lolo para maalagaan. Lahat sila noon ay hindi niya kinakausap. Lagi na lamang siyang nagmumukmuk, pati si Popong ay hindi niya kinikibo. Batid naman ng lahat ang pagdadalamhati niya kaya inunawa siya ng mga ito. May mga pagkakataong nakatitig lamang siya sa bubungan at bigla na lamang tumutulo ang kanyang mga luha. Ngunit pagkalipas ng 1 linggo ay tila unti-unti na nitong natanggap ang sinapit ng kanyang magiging anak. Maayos na rin ang pakikitungo niya sa lahat. Ang nais sana ni Popong ay bumalik sila sa lungsod ngunit tinutulan ng babae. Ayon sa kanya, magsisimula silang muli sa baryo at bubuo ng panibagong pamilya. Buhat noon ay si Yoli na ang paminsan-minsang nagbabantay kay Nena kapag kakailangan si nanay sa bukid. Tulad ng kapag kaanihan na ng palay o kaya ay panahon ng pagtatanim. Subalit isa na namang problema ang dumating. Ayon kasi kay Yoli na mukhang humihina na ang pandinig ni Nena gawa ng hindi na siya nito naririnig nang minsang siya ay nagbantay dito. At nang sinubukang ang alamin ng mga magulang ni nanay kung tunay nga ba, ay napatotohanan nga nila iyon. Naisa na nilang dalhin si Nena sa ospital, subalit kinapo sila ng pera, gawa ng nataon pang dinaanan ng bagyo ang kanilang mga pananim. Kaya naman napaliba na ang pagtungo nila sa pagamutan. Sa pagnanais na maipa-check up si Nena, ay tumutulong na rin si nanay sa bukid araw-araw at si Yoli naman ang nagpresentang magbantay dito kapag kaaraw. Isang gabi, nalipungatan si nanay nang may narinig na parang hagok ng isang baboy ang nasa kanilang silong. At mukhang nasa ilalim pa ng kanilang hinihigaan ni Nena. Tanging banig lamang kasi ang gamit nila noon. Mataas kasi ang silong ng bahay nila na yari sa kugon at sa wali. Ang kanilang sahig naman ay yari sa kawayan, kaya kahit na papaano ay masisilip kung ano ang nasa ilalim. Ngunit wala naman siyang nakita na kahit ano nang silipin niya. Tanging mga hagok lamang ang kanyang naririnig. At dahil nga sa hindi siya mapakali, kaya kinuha niya ang termos na nasa gilid lamang at ibinuhos ang laman nun sa sahig na tumulo sa kanilang silong. Matapos yun ay nakarinig si nanay ng igik ng baboy na mukhang tumakbo papalayo. Palagi kasing may laman ng termos nila kasi kapag gustong uminom ni Nena ng gata sa gabi ay kaagad itong ipinagtitimpla ng kanyang nanay. Nang nabanggit naman ito ni nanay sa kanyang ama at ina ay sinang-ayunan naman nila na baka aswang nga ang dumalaw ng gabing iyon. Kung kaya't kapag sumasapit na ang gabi ay naglalagay si nanay ng asin sa ilalim ng kanilang higaan para matakot umano ang aswang. Ngunit nang minsang gabihin sina nanay sa bukid at ang nasa bahay lamang nila ay sina Yoli at ang mga kapatid na maliliit, ay napansin umano ni Yoli na parang may tao raw sa kanilang silong. Matindi naman ang lagnat noon ni Nena kaya hindi siya maiwan ni Yoli sa mga maliliit na kapatid. Nang dumating na sila kasama si Popong
ay umuwi na rin ang magkasintahan sa kanila. At nang lumalim na ang gabi, ay nakaramdam si nanay ng pagkulo ng tiyan, kaya naman nagtungo siya sa CR nang ilang di pa din mula sa kanilang bahay para ilabas ang masamang nararamdaman. Palabas na siya nang makita ang isang itim na baboy sa kanilang silong. Nakatingala ito na para bang may sinisilip sa itaas. Pinagmasdan niyang maigi ang baboy na ito at ganoon na lamang ang kanyang pagkasindak nang masipat niyang humaba ang dila nito. Napataki pa siya sa bibig niya nang makitang inilusot nito ang mahabang dila sa siwang ng kanilang sahig na kawayan. Hanggang sa narinig ni nanay na sumigaw si Nena. Mukhang takot na takot ito. Siya man ay nilukuban ng takot sa kanyang nasisilayan ng mga oras na iyon. Hindi kaagad siya nakagalaw sa kanyang kinatatayuan. Narinig niyang parang nagmura ang kanyang ama at ang malakas na boses nito ay dumagundong. Aswang ka! Teka, umalis ka dito kung ayaw mong mamatay. Nasipat niyang may tubig na tumulo mula sa sahig at kitang-kita niya ang pag-agos ng tubig sa katawan ng baboy. Malamang ay mainit na tubig iyon at napaso ang maitim na baboy, kaya bigla na lamang tumakbo ito papalayo. Dali-dali namang umakyat si nanay at sinabi ang kanyang nasilayan. Ayon sa kanyang ina ay bigla na lamang daw nagsisigaw si Nena nang mapansin na mayroong tumutusok sa kanyang banig mula sa ilalim. Kaya naman kaagad na nilapitan siya ng ina ni nanay at nagulat ito nang masipat ang tila, hibla na taas baba. Nataranta daw ito at kinuha ang termos, saka naman pumasok ang kanyang ama na nagtataka kung ano ang ginagawa ng nanay niya. Nang lihim na itinuro ng kanyang ina ang nasa ilalim ng banig, ay nagmura umano ang kanyang ama at doon na nga ibinuhos ng kanyang ina ang mainit na tubig. Kinabukasan, hindi nakapunta si nanay sa bukid gawa ng hindi maiwan ni Yoli ang kasintahan. Nalapnos kasi ang likod nito gawa ng aksidente umano nitong nabuhusan ng mainit na tubig ang kanyang sarili. Sa pag-aalala, dinalaw ni nanay si Popong at base sa nakita ay nakakaawa nga ang lagay ni Popong. Pero sa kabilang parte ng isipan ni nanay ay nagtatanong siya kung papaanong mabubuhusan ni Popong ang sarili ng ganun-ganun lamang. Kaya nang makakuha ng pagkakataon ay napatanong umano si nanay kay Yoli kung gaano niya ba ito kakilala. Tinugo naman siya ni Yoli na kung ugali naman daw ang pagbabasihan ay kilalang-kilala niya ang nobyo. Subalit kung tungkol na sa pamilyang pinanggalingan nito ay hindi niya alam. Hindi nga daw niya kilala ang mga magulang ng kanyang kasintahan. Doon na kinutuban ang nanay. Tinanong niya si Yoli kung wala ba raw siyang napapansing kakaiba kay Popong na tinugo naman ni Yoli nang wala dahil alam niyang normal ang kanyang nobyo at napangiti lamang ito. Pero ang naglalaro noon sa isipan ng nanay ay baka isang aswang si Popong. Minsan ay may napansin si nanay na isang matandang lalaki na nakatanaw sa kanilang bahay. Hindi daw pamilyar iyon sa kanya at nasisiguro niyang hindi iyon taga roon sa kanilang baryo. Nang magtama ang kanilang mga mata, tila ba pakiramdam niya ay mainit itong nakatingin sa kanya. Pero noong natanaw ni nanay na paparating si Popong ay dali-dali namang naglakad papalayo ang matandang iyon. Hindi na noon komportable ang nanay sa tuwing nakikita si Popong. Lagi niyang pinagmamasdan ang bawat pagkilos nito at pinakikiramdaman. Kapag ka ito ang nagpresentang magbantay kay Nena at sa mga kapatid niya, ay todong tanggi talaga ang ginagawa ni nanay dahil sa isip-isip niya ay baka kung makakuha na ito ng pagkakataon
ay malalagay na sa alanganin ng buhay ng mga kapatid niya. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang lahat, ay pumanaog si nanay sa bahay nila. Nagtungo siya sa bahay ni na Yoli. Dala ang mga pangontra sa aswang. Dumayo pa siya sa bahay ng albularyo para itanong dito kung ano nga ba ang mga bagay na maaaring gamitin laban sa isang aswang. At binigyan naman siya nito ng buntot pagi. May asinding nakapaloob sa kanyang bulsa at isang sulo ang tangan niya dahil takot umano ang mga aswang sa apoy. Nanginginig man, ngunit hindi niya alam kung tama ba ang binabalak. Subalit mas nanaig pa rin sa kanya na patutuhanan ang kanyang kutob. Ngunit nang nasa malapit na siya sa bakuran ni na Yoli, ay biglang umihip naman ang malakas na hangin. Sa lakas nun, napatay nito ang apoy sa kanyang sulo. Pero hindi nagpatinag ang nanay noon. Sumigaw siya ng, "Kilala kita, kilalang kilala kita, kaya huwag mo na akong takutin." Kahit nanginginig na ang kanyang mga tuhod, ay nagpatuloy lamang siyang naglakad. Paulit-ulit niyang sinindihan ang sulo, subalit bigo siyang mapaapoy ito. Kasabay ng muling pag-ihip ng malakas na hangin ay ang isang paghagok na nagmula sa kung saan. Lumingon-lingon si nanay, subalit wala naman siyang nakita. Nagulat pa nga siya nang magpakawala ng alulong ang mga aso ni na Yoli. Nanindig tuloy ang mga balahibo niya, gawa ng ganoon ang nararamdaman niyang kilabot noong umalulong ang aso noong dinugo si Yoli nang isugod nila ito sa albularyo. Hanggang sa nagpakita sa kanya ang isang baboy na itim. Napaatras pa siya nang bigla itong sumulpot sa kanyang harapan. Makailang beses ding siyang napalunok noon ng kanyang laway. "Hoy Popong, binabalaan kita. Huwag mong aswangin ang pamilya namin. Doon ka na lang sa ibang baryo mambiktima." Galit na sabi ni nanay. Sa puntong iyon ay nakatingin lamang sa kanya ang baboy. "Ano, nagulat ka? Alam ko na ang sikreto mo. Ngayon, kung ayaw mong malaman ng lahat, tigilan mo na ang pangaas." Hindi na natapos ng nanay ang nais niyang sabihin dahil biglang nagbago ang anyo ng baboy. Nag-anyong tao ito, subalit nakakatakot na anyo. Humaba ang mga kuko nito at nagkaroon ng mga pangil sa kanyang bibig. Napasigaw na lamang si nanay at napatakbo. Ngunit sadyang mabilis ang pagkilos ng aswang at naharangan kaagad si nanay. Agad namang dumukot umano ng asin sa kanyang bulsa si nanay at isinaboy ito sa aswang. Subalit hindi niya ito natamaan. Nang biglang nahawakan siya nito at bumaon sa kanyang mga braso ang matutulis nitong mga kuko. Sa sobrang sakit daw nun ay hindi na niya nagawang ihampas sa aswang ang nakapulupot na buntot pagi sa kanyang baywang. Ngunit nabuhayan din siya ng loob nang makita ang apoy mula sa isang sulo. Kaagad din namang nabitiwan ng aswang ang nanay. Nang biglang nasipat ni nanay si Popong na iniharang ang malaking sulo sa katawan ni ina, habang ang isang lalaki naman ay nakipaglaban sa aswang. Sa sobrang sakit ng kanyang mga sugat ay nawalan siya ng malay. Nang magkaroon siya ng malay, nakita ni nanay ang sarili sa loob ng pamamahay ni na Popong. Hiyang-hiya siya noon habang pinagmamasdan siya ni na Popong, Yoli at ng albularyo. Ayon pa sa albularyo ay hindi ito mapakali nang itanong daw sa kanya ni nanay kung ano ang maaaring ipangontra sa aswang. Kaya naman ng gabing iyon, nagtungo siya sa bahay ni na Popong para abangan ang pagpunta ni nanay. Naikwento kasi ni nanay
na pinagdududahan niya si Popong bilang isang aswang. Alam umano ng albularyo kung sino ang tunay na aswang, kaya nabahala ito sa anumang maaaring gawin ni nanay kay Popong. Nang makarinig umano ng sigaw ang albularyo, ay nagmadali kaagad silang lumabas ni Popong at ganoon na lamang ang gulat niya nang makitang inaatake na si nanay ng tunay na aswang. Ang aswang umanong iyon ay ang aswang na nambiktima kay Yoli noon. Isang bantog na aswang na galing sa kapis. Nakilala pala ito ng albularyo kung sino iyon. Todo naman ang paghingi ng tawad ni nanay sa dalawa. Ayon sa albularyo, dati na daw niyang nakaengkwentro ang aswang na ito na nagmula sa kapis. Isa daw itong tendera sa palengke at ang binibiktima daw nito ay ang mga buntis na mamimili. Nagpapalipat-lipat daw ito ng lugar, kaya mabuti na lamang daw at naroroon daw siya at mapoprotektuhan niya ang mga taga-baryo laban sa masamang balak ng aswang na ito. Ngunit lumipas ang ilang linggo. Hindi na muling umatake pa ang nasabing aswang. Malamang at sa malamang, lumipat na daw ito ng ibang baryo at doon na ito naghasik ng kanyang lagim. Sa paglipas ng mga panahon, umuwi sina Popong at Yoli sa lungsod. Pagkaraan nga lang ng ilang buwan ay inimbitahan sila ng mga ito sa kanilang kasal. Tanggap na umano sila ng mga magulang ni Yoli. Doon din sa kasal ng dalawa, nakilala ni nanay ang pinsan ni Yoli na naging tatay ko. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Isang malagim na pangyayari na naranasan ng aking ina dahil nakaengkwentro siya ng isang aswang na nagmula sa kapis. Maraming salamat po Kuya Bari and more power po sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Amara. At ito naman po ang ating pangalawang kwento para sa araw na ito. Isang magandang araw po sa inyong lahat at lalong-lalo na po sa ating butihing narrator na si Kuya Bari. Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan sa lahat ng oras at sana rin ay mabigyang pansin itong ibabahagi kong kwento sa inyo. Ang kwentong ito ay karanasan ng aming pinakamatandang tiyo. Itago na lang natin siya sa pangalang Tiyo Waning. 16 anyos ako noon nang maikwento ito sa akin ng aking Tiyo Waning. Noon pa man ay paborito ko na ang tiyuhin kong ito dahil sa hilig nitong magkwento ng mga istoryang kababalaghan na siya namang gustong-gusto ko. Taong 1966, nang maikwento ng aking tiyuhin ang isang uri ng aswang na kung tawagin daw ay aswang na gala. Ang aswang na gala daw ay isang uri ng aswang na tanging enerhiya ng buhay ng isang taong may sakit ang siyang pagkain nito. Ang gawain daw ng aswang na ito ay maghahanap ito ng taong may sakit na siyang bibiktimahin nito. Kung ito raw ay makakalapit sa isang may sakit, ay unti-unti daw nitong hinihigop ang enerhiya ng buhay ng kanyang biktima hanggang lumala ang kalagayan nito at tuluyang mamatay. Ayon sa aking Tiyo Waning, 28 anyos na siya noon at mayroon ng asawa na kasalukuyang nagdadalang tao sa kanilang panganay na anak. Nakatira pa sila noon sa isang baryo sa probinsya ng Aklan at noon ay
kalibliban pa. Malayo sa bayan at hindi pa naaabot ng elektrisidad, kung kaya tanging gasera lamang ang nagsisilbing ilaw nila tuwing gabi. Nang mga panahon daw na ito ay may nausong sakit sa kanilang lugar na hindi maipaliwanag kung ano ang dahilan. Naging sunod-sunod daw ang pagkakasakit ng mga residente doon na nauwi sa pagkamatay ng iilan. Palibhasay malayo nga sa bayan kung saan may malapit na ospital, kung kaya hindi pa madaling matukoy noon ang klase ng mga sakit. Isa na rin sa dahilan ay ang kahirapan sa buhay ng karamihan sa kanilang baryo, kung kaya't walang kakayahan na magpatingin sa mga ekspertong manggagamot. Kaya naman, wala raw ibang inaasahan ang karamihan ng mga tao roon, kung hindi ang ilang mga albularyo para magpagamot, kahit pa walang kasiguraduhan kung mapapagaling nga sila nito. Hanggang sa dumating ang isang araw daw, ay bigla na lamang nilagnat ng mataas ang kanyang asawang si Tia Nena na labis nilang ikinabahala. Sa lagnat daw kasi nag-uumpisa ang nasabing sakit na kumakalat sa kanilang lugar. Sa umpisay, aapoyin muna iyon ng lagnat. Dadaing na may masakit sa iba't ibang parte ng katawan at unti-unti nang manghihina hanggang tuluyan na iyong mamatay. Kaya naman agad naghanap ng albularyo ang tiyo ko para maagapan ang sakit ng aking tiya. Hanggang may makapagsabi sa kanya tungkol sa isang albularyo na nakatira sa duluhan ng kanilang baryo na kilala sa tawag na Tata Balong. Hindi naman nag-aksaya ng panahon si Tio Waning at agad daw niyang pinuntahan iyon. Pagka-uwi ni Tio Waning sa kanila ay kasama na raw niya ang nasabing manggagamot. Medyo may edad na raw iyon na sa tansya ng tiyo ay nasa mahigit 50 na siguro ang edad. Pautal-utal kung magsalita. Payat daw ang pangangatawan at tila hindi pangkaraniwan ang haba ng mga braso nito. Noong una ay tinawas muna raw ni Tata Balong si Tia Nena at nakita raw sa tawas na may isang matandang lalaki ang nagbigay ng sakit sa kanya. At sa tingin daw nito ay hindi ordinaryong tao ang matandang lalaking iyon. Tinanong daw ng aking tiyo Kuya Bari kung papaanong mapapagaling ang kanyang asawa. At ang tanging sagot lang daw ng albularyo ay siya na ang bahala. Nagtiwala naman ang aking tiyo Waning. Maya-maya'y sinabihan daw siya ng albularyo na kung maaari ay magsilabas daw muna sila ng bahay para daw hindi siya maabala sa gagawin nitong panggagamot. Kung kaya naman agad na lumabas sina Tio Waning pati ang biyena nito. Matapos ang ilang sandali at lumabas na ang albularyo, sinabi nitong babalikan pa niya si Tia Nena dahil hindi pa niya ito tapos gamutin. Sadya raw kasing malakas ang nagbigay ng sakit dito. May ilang halamang gamot na ibinilin ang albularyo kay Tio Waning na hanapin daw para ilaga at ipainom ito sa may sakit kong tiyahin. Sinunod naman daw ni Tio Waning ang lahat ng bilin ng albularyo at makalipas nga ang ilang araw ay nagbalik iyon para muling gamutin si Tia Nena.
Makatatlong beses na raw nagpabalik-balik ang albularyong si Tata Balong para gamutin si Tia Nena. Subalit tila wala man lang pagbabago sa kanyang kalagayan. Sa halip ay parang mas lalo pa daw lumala iyon. Kaya naman, lalong nag-alala ang aking tiyuwaning sa maaaring mangyari sa kanyang asawa at sa sanggol na dinadala nito. Isang hapon ay may isang matanda raw na lumapit kay tiyuwaning at sinabihan siyang malabo na daw gumaling ang sakit ni Tia Nena na sa halip ay mas nanganganib pa raw ang buhay nito. Nawirduhan daw ang tiyo ko sa sinabi ng matanda. Kung kaya, tinanong niya iyon kung bakit nito nasabi ang mga iyon. Isang huwad ang lalaking iyon. Hindi siya totoong manggagamot, kung hindi, unti-unti niyang kinukuha ang buhay ng isang taong may sakit hanggang tuluyan itong mamatay. Wika raw ng matanda na lalong ipinagtaka ng aking tiyuwaning. Ano? Paano niyo naman mapapatunayan na totoo ang mga sinasabi mong yan, tanda? At saka bakit naman gagawin ni Tata Balong ang mga ibinibintang mo? Paghamon daw ng aking tiyo. Hindi ordinaryong tao ang lalaking iyon. Isa siyang aswang nagala at buhay ng isang taong may sakit ang siya niyang pagkain. Kung patuloy na lalapit siya sa iyong asawa, hindi magtatagal ay mamamatay ang asawa mo. Nakaramdam ng takot at pag-aalala itong si Tiyuwaning dahil sa mga narinig mula sa matanda. Napaisip na raw siyang maaaring totoo ang sinasabi nito dahil na rin sa nakikita niyang palala ng kalagayan si Tia Nena kahit pag ginagamot na iyon ng matandang albularyo. Nang dahil doon ay napatanong na daw si Tiyuwaning kung paanong maililigtas ang buhay ng asawang niyang may sakit. Ang sabi daw ng matanda ay sabihan lang daw siya kung kailan magbabalik ang matandang albularyo sa kanila para matulungan niya ang tiyo ko at para mapatunayang totoo ang kanyang sinasabi. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Lumipas nga ang ilang araw. Araw ng Biyernes noon. Iyon daw ang araw ng balik ng matandang albularyo. Nakahanda na daw si Tiyuwaning at ang matandang nakausap niya na nagpakilalang si Lolo Julio. Nang dumating na raw ang matandang albularyo, gaya ng dati ay pinalabas sila nito para maumpisa na raw ang panggagamot. Lumabas naman daw ng kubo sina Tiyuwaning at ang biyenan niya. Walang kaalam-alam ang matandang albularyo na may pinaplano na ang aking tiyo sa kanya. Heto, Waning, kunin mo ito at siyang ipangtaga mo sa aswang. Mag-iingat ka. Maingat kang bumalik sa loob at makikita mo ang tunay na anyo ng matandang iyon. Utos raw ito ni Lolo Julio at iniabot sa kanya ang isang matalas na itak. Ang sabi pa raw ni Lolo Julio ay ibinabad na raw niya iyon sa asin para daw mas lalong maging mabisa sa pagpatay sa aswang nagala na iyon. At ayun nga, Kuya Bari,
dahan-dahan nang bumalik ang aking tiyo Waning sa loob ng bahay. Maingat daw ang ginawa niyang paghakbang gaya ng bilin ni Lolo Julio upang hindi raw maramdaman ng aswang na paparating siya. Dahan-dahan daw siyang sumilip sa pinto ng silid kung nasaan si Tia Nena at ang matandang albularyo. At doon ng araw nagulat ang aking tiyo nang makita ang tunay na hitsura ng matanda. Mahaba ang tila nalulugas nitong mga buhok. Nangingitim ang balat na tila nagbibitak-bitak sa katuyuan. Mahaba't nangingitim din ang mga dalirit mga kuko nitong nakapatong pa sa maumbok na tiyan ng aking tiya. Pinanindigan ng balahibo si Tiyo Waning. Totoo nga ang sinasabi ni Lolo Julio na aswang nga ang matandang albularyo. Kitang-kita raw niyang halos nakadikit na ang mukha nito sa mukha ni Tia Nena habang nakabuka raw ang malaki at nangingitim nitong bibig, habang ang Tia Nena naman ay dilat na dilat ang mga mata at nakabuka ng bahagya ang kanyang bibig. Kinutuban ang tiyo ko na may nangyayaring hindi maganda, kung kaya agad niyang sinugod ang aswang. Nagmumura daw niyang tinagabigla ang matandang albularyo at tinamaan niya ito sa balikat. Tatagain pa sana niya iyon, ngunit malakas siya nitong naitulak. At noong natumba siya, ay mabilis itong nakatakbo palabas. Sinubukan daw iyong harangin ni Lolo Julio na nakaabang sa labas ng kubo. Pinagahampas daw niya ito ng buntot pagi, ngunit parang palos daw iyon na mabilis na nakatakas. Gulat na gulat lahat at walang nakapagsalita. Humingi raw ng saklolo sina Lolo Julio at Tiyo Waning sa mga kapitbahay nila upang habulin ito at tugisin ang aswang. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na nila ito naabutan pa. Hinalughog nila ang buong kakahuyan at talagang wala silang nakitang bakas ng peking albularyong iyon. Sinubukan din daw nitong puntahan sa tinitirhan nito, ngunit hindi na rin nakita roon ang aswang na matanda. Mabuti na lamang daw at nadaluhan agad ni Tiyo Waning si Tia Nena at nailigtas pa ito sa panganib. Tinulungan din sila ni Lolo Julio na magamot si Tia Nena. Doon palang nalaman ng aking Tiyo Waning na isa palang albularyo din ang matanda. Gayunpaman, matapos painumin ng halamang gamot si Tia Nena, ay dinala pa rin nila ito sa bayan sa pinakamalapit na pagamutan sa tulong na rin ni Lolo Julio. Nang sa ganun daw ay masuri pa rin doon kung ano talaga ang sakit ng aking tiya. Ayon sa doktor na sumuri kay Tia Nena, ay nagkaroon daw ito ng mataas na impeksyon sa ihi, dahilan ng pagkakaroon nito ng mataas na lagnat. Bagamat nagagamot naman daw ito, ay sadyang delikado pa rin, lalo na sa mga kababaihang nagdadalang tao, lalo na kung ito ay mapapabayaan at hindi maagapan. Ilang linggo rin daw na natili sa ospital ang Tia Nena. Sinigurado muna daw ng doktor doon na ligtas na sa impeksyon at malakas na ang pangangatawan ng aking tiya bago ito payagang lumabas ng pagamutan. Simula rin noon ay hindi na nagpakita pa ang matandang peking albularyo sa lugar nila.
Sa palagay daw ni Lolo Julio ay maaaring patay na rin ang aswang na iyon dahil na rin sa tinamong taga nito mula sa itak na ginamit ni Tio Waning. Mabisa raw kasi ang itak na ibinabad sa asin na pangsugat sa aswang na gala dahil hindi na raw maghihilom pa ang sugat nito hanggang unti-unti iyong manghihina at tuluyan ng mamatay. Noon daw naisip ng mga residente ng baryo nila kung bakit namatay ang ilan sa mga nagpapagamot sa peking albularyo na si Tata Balong. Hindi raw nila lubos akalain na isang aswang pala ito. Simula rin noon ay nadala na ang mga tao sa kanilang lugar na sumangguni sa mga albularyo. Natuto na silang kumonsulta sa mga ekspertong manggagamot. Makalipas din ang ilang buwan at nakapanganak na rin ng ligtas ang aking tiya Nena. Noong makaisang taon daw ang kanilang panganay, ay nagdesisyon silang mag-asawa na ipagbili na lamang ang kanilang bahay at lupa sa kanilang baryo at lumipat na lamang ng tirahan sa may bayan kasama ang biyenan ni Tio Waning. Kuya Bari, ako nga po pala si Delphine at sana ay nagustuhan ninyo ang ibinahagi kong kwentong karanasan ng aking tiyo na muntik nang mawala ng asawa dahil lang sa isang peking albularyo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po at sana po'y lagi kayong mag-iingat. Lubos na gumagalang, Delphine. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Isang magandang araw po sa mga nakikinig at pati rin sa inyo, Kuya Bari. Gusto ko lamang pong ikwento itong karanasan kong nangyari noong nagtatrabaho pa ako bilang isang konduktor. Mahigit 20 taon na po ako noong huli akong nakahawak ng mga pamasahe ng pasahero habang nakasabit sa likod ng jeep. Nagretiro na ako sa trabahong iyon dahil hindi na rin kaya ng katawan ko. Sa kasalukuyan po ay nagtitinda na lang ako ng mga sariwang isda dito sa barangay namin. Lampas 2 dekada na rin akong nagtrabaho bilang isang konduktor ng isang pampasaherong jeep. Pinsan ko po ang driver kaya naman hindi ako nababarat sa hatian namin sa kita ng pasada araw-araw. Minsan pa nga ay pinasosobrahan pa nga niya ang bigay sa akin, lalo na kapag kailangan ko ang salapi. Sobrang laking pasasalamat ko sa pagiging konduktor dahil ito rin ang trabaho na nagpaaral sa 2 kong anak. Sa kasalukuyan po ay teacher na po ang panganay ko at ang bunso ko naman ay 2 taon na sa kolehiyo. Teacher din ang kursong kinukuha niya. Sabi niya kasi idol niya raw kasi ang ate niya. Kaya gusto niya ring maging guro na tulad nito. Sa tagal kong bilang isang konduktor, Kuya Bari, sobrang daming hindi malilimutang nangyari sa akin na siguro ay hinding-hindi ko malilimutan kahit kailan. Ilang beses din kaming na-hold up ng pinsan ko. May isang beses pa nga na muntik na kaming mamatay dahil dito. Buti na lamang at hindi napupuruhan ang pinsang ko nang minsang saksakin siya sa tagiliran ng isa sa mga holdapper nang tumanggi siyang ibigay ang laman ng kanyang kaha.
Ilang araw din siya sa ospital. Ngunit siguro ang alaala na hindi ko talaga matatanggal sa gunita ko ay nang minsang may sumakay sa aming isang nilalang na alam naming dalawa ni pinsan na hindi isang normal na tao iyon. 3 bayan ang dinadaanan ng ruta ng jeep namin. Halos 10 kilometro ang layo at sa pagkakatansya ko po ay inaabot kami lagi ng lampas 2 oras upang makumpleto ang isang biyahe. 4:00 pa lang ay dapat papunta na kami sa terminal. Paunahan kasi ang pila at madalas na ang pinakamalakas na oras upang bumiyahe ay tuwing umaga. Oras ng pagpasok ng mga estudyante, pati na rin ang mga nagtatrabaho. Unahan lagi sa mga pasahero. Sa gabi naman po, ay 9:00 ng gabi kami gumagarahe. Mayroon pa rin kasing mga mangilan-ngilang pasahero ng ganitong oras, kaya sinusulit namin bago man lang kami umuwi. Tapos ay saka namin paghahatian ang kinita namin ng buong araw at uuwi sa kanya-kanyang mga tahanan. Isa sa mga dadaanan namin ay ang isang liblib na lugar na tinatawag na Baryo Libod. Halos kalahating kilometro ang haba ng lugar na ito at sobrang bihira ng pasahero na sumasakay o bumababa dito. Siguro po ay sa kadahilanang napapaligiran ng nagtataasan na mga puno at halaman ang lugar at walang halos nakatira dito. Walang poste ng ilaw dito, kaya sa tuwing dadaan kami sa gabi ay sobrang dilim po talaga ng lugar. Madalas ang disgrasya sa parting ito ng daan. Kadalasan po ay mga motorsiklo na walang headlight o kaya ilaw sa likod na mabubundol na lang ng mga dumadaan na truck o tricycle na mabilis ang patakbo. Kaming mga bumabiyahe sa lugar na ito ay alam na kung kailan babagal o bibilis sa parting ito ng kalsada. Sa dinami-dami ba naman ng nasaksihan naming banggaan at mga namatay na driver, alam na namin na dapat mag-ingat lalo na sa matalas na kurba bago lumabas sa lugar na ito. Kaya naman, maraming kwento sa lugar ng Baryo Libod na naririnig namin sa mga kapwa driver at konduktor. Sabi nila, may mga white lady daw na nagpapakita at tumatawid sa lugar. May mga parang pugot ang ulo at ang pinakasikat sa mga kwento ay ang tungkol sa pasaherong basta na lamang daw sasakay sa jeep at bigla ring mawawala kalaunan. Ito ang nangyari sa amin ng pinsang ko nang isang hating gabing maliwanag ang buwan at pauwi na kami galing sa maghapong pasada. Naalala ko po na halos 12:00 na ng gabing yun. Pareho kaming lasing ni pinsan. Napadaan kasi kami sa isang kaibigan na nagdiwang ng kanyang kaarawan. Muntik pa ngang hindi kami makauwi dahil hindi pa rin tapos ang inuman. Buti na lamang at nakasalisi kami palabas. Parehas kaming sa harap nakaupo. Antok na ako at parang nagpatong-patong na ang kalasingan at pagod sa trabaho. Buong araw ka ba namang nakasabit sa likod ng jeep habang nagtatawag ng pasahero eh? Noong nasa Baryo Ilahod na kami, ay binagalan ni pinsan ang takbo ng jeep.
Lasing na rin kasi siya at malabo na rin ang kanyang paningin. Kung kaya kung sakaling may makasalubong kaming walang ilaw na motorsiklo, ay siguradong hindi namin ito makikita. Sa kalagitnaan ng kalsada ay napansin kong tila may lalaking nakatayo sa di kalayuan. Naiilawan ito ng jeep na nakatayo sa balikat ng daan at nakataas ang kanang kamay. Uy, may tao pa oh. Isasakay ba natin ito? Tanong sa akin ng aking pinsan. Ikaw ang bahala. Sagot ko sa kanya. Sayang din naman kasi at baka wala nang ibang dumaang jeep kaya kawawa naman kung hindi namin isasakay ang pasaherong ito. Noong nasa harap na kami ng lalaki ay tumigil kami. Nasa kabilang parte ng kalsada ito kaya kailangan pang sumigaw ni pinsan para tanungin ito. Boss, saan ka ba? Hindi sumagot ang lalaki. Hindi ko maaninag ang itsura nito dahil sa kadiliman. Basta ang alam ko, Kuya Bari, ay nakaputi itong damit at itim na pantalon. Inulit ni pinsan ang kanyang tanong. Kuya, saan ba kayo? Sasakay po ba kayo? Wala pa rin siyang kibo. Pagkatapos ay naglakad ito papunta sa likod ng jeep. Mabagal na para bang naglalakad lang sa buhanginan. Sumampa ito at bahagya naming naramdaman ang saglit na pagtagilid ng jeep na parang bang elepante ang sumakay at hindi isang tao. Umupo ito at saka tumingin sa gawin ng bintana. Boss, saan po kayo? Alo, hindi pa rin sumasagot. Sige po, pumara na lang po kayo kung bababa na po kayo. Sabi ko, sabay pinaandar na ni pinsan ang jeep. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Mabagal pa rin ang andar namin, Kuya Bari. Hindi ko po alam kung bakit pero parang mas lumamig ang simoy ng hangin. At hindi rin ako mapakali. Minuto ay sinisilip ko po ang lalaki sa salamin sa taas. Ngunit nakatingin lang ito sa labas. Para bang nag-i-enjoy pa sa biyahe. Napansin ko din na sumisilip din si pinsan sa salamin. Makaraan ang ilang minuto at nang halos palabas na kami sa Baryo Libod ay bigla kong naramdaman na lumalapit sa unahan ng jeep ang lalaki. Biglang nagsitaasan ang balahibo ko sa batok. Gusto kong lingunin ang lalaki para makita ko ang mukha nito sa liwanag pero hindi ko po ito ginawa. Marahil ay dahil sa takot ko at hindi ko alam kung bakit. Tuloy pa rin ang biyahe namin kahit medyo hindi na maganda ang pakiramdam naming magpinsan. Nagdadalawang isip ako kung holdapper ba ito o isang aswang o kung anumang elemento ang sumakay na lalaking ito. Halos nawala ang kalasingan ko nung mga oras na iyon dahil sa kaba, Kuya Bari. Noong muli kong tingnan sa salamin ay nagulat na lang ako dahil nasa bandang likod na ito ng aming jeep. Kanina ay halos nasa likuran ng pinsang kong nagmamaneho. Papaanong bigla na lang itong napunta sa likurang bahagi ng jeep?
Guni-guni ba ito o dala lang ng aking kalasingan? Maya-maya'y dala ng aking kuryosidad ay nilingon ko ito ng bigla. Nanlaki ang aking mga mata dahil ngumisi ito sa akin ng mabalasik, dahilan para mapapikit ako ng aking mga mata. Putek, ano ba ito pinsan? Ano ba itong sumakay sa atin? Mahinang bulong ko sa aking pinsan. Maski siya ay nawala din po ang pagkalasing nung mga oras na iyon, Kuya Bari. Pareho na lang naming itinuon sa daan ang aming atensyon. Maya-maya ay bigla na lang akong kinilabutan sa aking batok dahil naramdaman ko ang lalaki na nasa likuran ko at ito'y biglang nagwika ng para. Malalim ang boses ng lalaki. Maya-maya'y biglang umalingasaw ang sobrang samang amoy na muntik ko nang isuka ang lahat ng alak na nainom ko ng gabing iyon. Ngunit napigilan ko ito. Pagkatapos ay bigla na lang lumitaw sa pagitan namin ni pinsan ang isang mabalahibong kamay na may mahahabang kuko. Muntik na nga akong tumalon sa pagkabigla, Kuya Bari. Nasa palad ng kamay ng lalaki ang bayad niya. Dahan-dahan namang kinuha ng aking pinsan ang pera na nasa kamay nito. Nanginginig pa nga para bang nilalamig. Matapos makuha ni pinsan ang bayad, umusog na ang lalaki sa likod. Pagkatapos ay bumaba na ito. Tumagilid ulit ang jeep sa bigat ng yapak ng lalaki. Walang humihinga sa amin ni pinsan. Para bang natigilang kami pareho at naghihintayan kami kung ano ang gagawin. Tumingin ako sa side mirror at muntik nang sumabog ang puso ko sa takot dahil sa aking nakita. Nakatingin sa amin ang lalaking bumaba. Namumula ang mga mata nito sa dilim ng gabi. Doon ko na sinigawan si pinsan. Pinsan, paandarin mo na! Agad na humarurot ang jeep sa kalsada. Parang lumilipad kami sa bilis ng takbo. At noong marating namin ang matalas na kurbada palabas ng Baryo Libod, ay may nakasalubong kaming isang malaking truck na mabilis din ang takbo. Iniwas ni pinsan ang jeep, ngunit nawalan kami ng kontrol at sinuyod namin ang gilid ng kalsada. Saka kami bumangga sa isang malaking puno ng balete. Parehas kaming nawalan ng malay nung mga oras na iyon. Gumising ako na nasa ospital na kami. Balot ng benda at naramdaman ko rin ang pamamanhid ng aking mukha. Sabi ni Mercy na asawa ko, dahil daw iyon sa anesthesia dahil kailangang tahiin ang ulo ko. Mas kritikal si pinsan, pero kalaunan ay nagkamalay din ito matapos ang isang linggo. Sabay kaming lumabas ng ospital para sa bahay na magpagaling. Ikinuwento namin sa kanila ang mga nasaksihan namin, pero parang walang naniwala. Lasing lang daw kami siguro pareho at baka imahinasyon lang namin ang lahat ng nangyari. Tinatakot lang daw namin ang mga sarili namin kaya kami nadisgrasya. Hindi namin sila pinilit kung iyon ang kanilang paniniwala. Ngunit sabi ng ibang driver na kaibigan namin, nakikita daw nila ang lalaking iyon na nakaputi
na laging pumapara sa parting iyon ng Baryo Libod. Pero kahit kailan daw ay hindi nila pinasakay ito. Magpasangga ngayon ay naniniwala pa rin ako, Kuya Bari, na totoo ang lahat ng nakita namin ng aking pinsan. Isinusumpa ko po sa Diyos at sa lahat ng mga santo na kahit lango nga kami sa alak at sobrang pagod at puyat, alam naming pareho na isang totoong aswang o kung anuman ang sumakay sa amin at nagbayad noong gabing iyon. Magmula po noon ay hindi na kami nagpapaabot pa ng 12:00 sa daan. Kahit pa may mga inuman o okasyon ay laging 8:00 ang garahe namin. Hindi na rin kami nagpapasakay pa ng pasahero sa Baryo Libod, lalo na kung gabi. Natuto na kami dahil baka sa susunod po ay hindi na kami swertihin. Isang kasaysayan na muntik ng kumitil sa aking buhay ang hindi ko po malilimutan dahil sa aking trabaho bilang isang konduktor. Hanggang dito lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Sana po'y maibahagi niyo po sa inyong mga listeners. God bless po and more power sa Ang Sundo Horror Stories. Lubos na gumagalang, Buboy. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.